Sa gudayon nga ron ti surat ti pagkasalitaan ni Agnes nga napoluan, isa patak iti batog ko nga langit. Dear Manong Nemi, gumangana tak iti daytang agsapa Manong Nemi, tanasken nga mapangka magtinulong iti asawak mapanagburas iti bunga timula na nga tarong wanong mula mi nga tarong tabanagsin Manong Nemi nga mga opisina ti asawak irap-rapin na kinirap-rapin mi ti agbangkag nakalawlawa Manong Nemi ti nakapakante nga bangkag nga awan ti mga asikaso sayang lang ko na isungan ta kami nga agasawa Manong Nemi agrama maten ni kita anak mi ti tinulong no kwa no kasta nga tiyempo iti panagmumula tinateng no kasta nga dumtengan ti tutudo nalikat ba't na tudo na at layumat nga ron Manong Nemi ti pagkapot ti tanong tapos sibog kami umay kumamit tumulong Manong Nemi dagiti anak mi nga kaya dalangin Manong Nemi ti mapati ti balay nga mag-agad dalubos muna niya magtinubay nga namiden ta makakapay ka blaki din ni asawa Manong Nemi in kami oran na warulit palaan naalakam ti sako lampa sako nga pangisakwan mi no mapnon jelad pa dulakin ti kasagot ka doon mo sila no mamburos ta amin kita pagka ganay nga sa kapulo sako ngayon dyan panang ti problema kaya gusto lang dita Agnes tila ramidem kung dakam di kita komersyante dito tiyandaan ta umadan ang katen kaya siya ka ro din pasinukad yung papagtugtugawan ito tiyandaan nga pa nila ako kita mga bakit kanto langin at isumagmano na isang tutugtugawan mo ko nam no kaya't mo talin sa tiyandaan wala ta pambarap tumatan mag-tiyanda at doon kita naskin nga tiyandaan at kang katangik Marlon nagpaamyanan kami nga ruden Manong Nemi nga mapan agburas iti mula mi agburas ti bunga ti mula ng tarong iti asawa damo Manong Nemi nga bunga na dakkel ti pamatik Manong Nemi nga awan iti ore may sala nga inigkes gabota nataripato ni Marlon na isutag mula kastamat kanya ore awan ni Suna mapangko gagaitan kaya dumapay nga ramidek, nga saan lang at tarong, Manong Nemi, dumapay nga natin. Ayun nga, Manong Nemi, di asudag kaming kasla. Andan sa matin nakauna ka nata, Marlon. Anana? Andan sa matin nakauna ka nata. Imposible ha. Di ba maparpara ipusan mi Manong Nemi di bandana iti amyanan nga agtataon nga aso. Sa nga dito tinagapon di aso. Sabi makadanon ko nga ti aso dito. No kumanda aso ta nga simurot ko nga. Kaya maumat talagang tang aso. No adaman ng kagalot lakit di. Nadasamat na hindi makadanon kami Manong. Matindi na nakil nga bunga na. Di kita matlang sumar sa runong tenda. Nasampay mabaling nga maburas. Marlon! Sa dito tayo, di kita burasong nga tarong. Sa dito ko lang ngayon, sa nga pulo nga sako nga tarong. Dapat ko dito sa nga pulo nga sako nga tarong. At dapat imuno na nga mayon nagburas. No kasano, iti luksaw ko Manong Nemi at dapay ta asawa. Pangamkam-kam. Awal at sumungaw nga tinag kadigdi bibig na. Kasta ti asawa ko ano. Adada nga lang yung ngiwat at ng isunan. Nga mamok, umangas-angas iti nadadagsen sana kam-kam nakagam-gam man. Oo na yan. Nakunanan lang. Nang laklakada mo't latan. Agnes, namnamahan ta.
Wano ko man ti paglakon. Damo nga harvest, lalawa nga tarong. Pinurot nga kaslasaan ko, mangigtatimat mo. Paningor, tikayat mo. May pungtot ha. Anat may pulong ti pungtot. Nasakit lang, tinakan ko. Nasakit. Talaga nga nasakit. Nakaingabir ko! Asin na, tinangahala ka na kinibukan ti tarong me! Nakinibir ko! Di ka kamakat matay! Talaga. Ni Agnes. Ibabawin siya magam. Ano nga yung bagat? Di ka pala matay ko na. Sino ko matisang ka mga pugtot? Sino ko matisang ka kilunod? Alaman! Po, namitin si tao. Sino nam na mayong nga makarami ti kastay? Sino? Nagwarat ti panunod ko manong. Sino? Diyan kayo ti agatap. Ang ano nagbintutan. Nga madamok antay ti panunod ko. Kayat kong imbestiga rin. Kayat ko mamunti pudno. Ang nga tinaramidan mi manon nimi nung nag-adas kamlatan. Namun ti adas. Nag-adas ko na. Nag-adas. Adaman siyempre malablabsan na. Adaman sumagmano na nalablabsan na. Amon tagdadara sagat aduman ti malabsan na. Adaman sa ako, piman. Naging tinaalami. Iso natin na pangutinugtugawan sa tiyandaan mano. Hindi kita naglakwak sa aning umanaya, siyempre. Gatang ko, kada kita target kong gatangin ito tangal daw. Iti tiyandaan manong nemi adu nga tarong dagiti aggaabay. Siyak lang ti kabasitan. Siyak mit lang siyempre ti muna nga nebusan. Nung itikitak na ti tarong ko. Adot kapada na kanagiti tarong, wala ko. Bayan sa kadakwada manong nemi tinasidgat. Di Carmen. Carmen, ay, nakalako kan. Nakalako ako, natabasit tinagla. Nagpasit mo, tinaharbes mo, kinilakay ko. Gambo ka ka, sa kapulo nga sako. Sang-sang nga sako mo. Abay, ano dapat sama? Ada nakauna ka na kami. Anya? Kita magkadla di tao ay Nalalapsat mo na kitimulong nga tarong. Ay, lakong nga tarong. Nalapsat dahil nalapsat timula natin naglako. Ang paangkat na. Sino? Kapsat mo siya. Sino? Ni Dimas. Naglako ni Dimas kayong katitarong. Oy, mula na ano? Kanong pingaamot kapsat ko nagmula. Diyos ko, studio atap ko. Tikapsat ko nga sa dot. Oo na yun. Nagawa na kayong Carmen. Oh, abaya, dasla ka lang. Awan? Sige, Carmen. Carmen, mas pagaligan na naklakwan na kantumanin, orian niya man na klase nga nating tikapsat ko. Saan mo katkatangan? Tabi ko, kinaglakat panang gatang ko. Doble ganansya. Ano yan? Doble ganansya. Okay. Di makawid ako dito balay manong name amok nawan madanong ko dada eskwela, dada iti eskwela kita ka anak ko. Mas namin tayo nga dati bisina ti asawa. Ginananusak manong name. Tinagnag na. Nga nangapat. Di ba danat daya manong nimi nangapat ha? Iti kamadrian. Agpadpadakam di barangay kinidima sa kamsat ko ng samali nga sityo. Di ba kadano ka ni Tibalay manong nimi ni ipag ko na Esther ti adda iti likod. Talikod nagnag. Esther, ay! Manang Agnes,
Apay, nagdangdaam, apay. Sinuksok mo, matanda ka madriyan. Kan ka madyan. Ay, agad nung naglikaw ka, agad hanggang ko bang pinakadaan nita. Apay, emanan. Kung may ka magkipangaldaw, ito, madanaw ng pangaldaw dito na, dito ako namangan. Ag may masak sa di balay. At danimanong mo sa di opisina, at di eskwela na kita anak ni. Nagbalbalon namin. Ay, naman ka na. Kaya so na nga naimas di siya dami ta. Di masaya na. Ada tasango. Kinapuno na agad. Ada rin yung barakada na aduwa. Madamadang nga inom. Ano? Tigas din ng oras. Madamat inom na. Uy, yung ginatang na nga naimas nga pulutan. Kaya naimas nga si daan. Mga naman. Datal at mga mga nagitan. Dapat yung eskwela na kita, anak mo. Napanak kita yan. Dadimas. Dagito, hindi makita. Ay, manang. Abi nakikitut ka. Ay, expectari nga ta. Eh, nagnaam. Abi nga, sana ka nagnaam. Kanang surot kalsada. Imapata. Nagdang dito kusina. So, ang dadanon ko ni Esther dito kusina. Kasi na oras, nagiinom kayo. Nagpindas ni biyag yun. Manang, nung may ka dito at nag-sermon, nasa-sensa nung gawin ka. Nangalan din gatang mo ko na itanay sa pulutan yun. Ay, sika lang ay hati at kwartana. Mabaling ka din ang salita. Yung saan nga mga nagdikri ka sa doon. Dito unin. Mabaling ka di Dimas. Tayo naman di bagam. Sumari ka. Sige, mabilang ka doon. Ituloy na uminom. Ano naman di bagamanan? Nangalam ti kwarta mo. Kaya ako magtrabaho. Manang, ada ti tao deta ti diskarte. Ano diskarte? Kapag ka naglako ti tarong, sila nga naglako ti tarong, magbaga, pangalak ko matilako ka tarong. Nakasalitak ni Carmen. Inlakong kanuking kuha na tarong nga, laklako na ito. So, patsim mo na niya nga tao. Mamati ka man, sino patsim? Isuna mo na siya. Di ka naman, patsim mo na siya kakabsat mo. Apay nga. Kapag mo binuwas, tibungan na kitimula. Mana, babayin ka, inarami dahil ta. Huh. Nakalawang ebidensya mo pala aminin. Eh, diyan aminin. Isa pa takit, di ba tugkong malangit? Orin mo pa, mabaluak. Orin matayak. Hoy, ano di pagbagam, Dimas? Kinunamit ni Esther. Apa yan mo naman na? Orin mabaluak ko nam. Tama na, di manang agnasa. Pagpapasol, dapat maliknek mo. Manang, nakasama na rabi ng pumanaw kan. Balay ko rito. Hanggang nag-ulbot pa. Ayan, ano namin kayo mag-ulbot ko? Kayo mong taulot-ulotin kay Rod nung nagtibalay ko? Si Kapitan, lugar na nag-ngungat. Kaya mo namin pagpapasulit na at namang maniknek mo? Nagtunak ko ma? Paunay mo dito pagtatakawin na kon. Ibabayin na ko na kabsat mo. Gapot na nakababay, dinaramid mo. Ako ay naramid ko na ba? Ala, usunan, Dimas. Basta, amok nga siya ka ti makamot ipod mo. Manang, kasano nga ila ko ni Dimas nga tarong kat awmat bola na. Ay, awan na mo ka rin manang. Sa dinot among nga nangalaan ni Dimas ti kwartana.
Diskarte ko na naman. Diskarte na ron. Dapat na binuras, bunga di tarumi ka ni Manong yun. Sanay nila ako. Manang, ulitek, isa patak iti batog ko nga langit, awan di mating aramid ko, ore man pa mabalo Uy, hindi masang kamayan na. Ore man numatayap ko naman na sa takiramraman. Manong Nemi, siya klatadadta. Nagkupit ti marukong na kunak. No agtalin ni edat pailaing dito. Taore nga niya't adaramidak nga ta. Ore nga ta ayabak ni Carmen tapno ibagana nga. Ni Dimas tinaglako yung tarawang kangwana. Do talaga nga tinakayat nga nukutin. Tilangin na udi nga yung bagak kangwana. Dimas, sabi ko matasangkan tuha makarkarma. Kada kami nga kakabsat amok ni Dimas. Upat kami nga kakabsat manong syakti na una at dad-check nga padak nga babae. May katlo ni Dimas at daburutek mi. Dagi dito nga kakabsat mi manong Nemi kat na ikamang da iti adayo isong awan da dito lugar mi. Nakam lagi ni Dimas manong tinabati. Nabayagan nga na tayo dagi naganak ka na kami. Kinapudno na manong. Kada kami ngopat nga kakabsat do at agpukaw iti balay mi iti. Agpipin na baso kami. Nga madugtalan to. Nga ni Dimas iti nagtakaw. Kaya't nangasawan mananakaw ti kapsat mi. Tsaka mo, dahil ikat na madata iti. Ngayon ti ababangapan na umano. Sadot. Ngayon na rin ti diskartena. Nalang dilihensya na. Noong kwarta na, may pamuspusan na. Nga din mo no kasano. Napanakit din inramraman. Timula mi nga tarong. Ilukot nga timasan sakit. Isa patak hindi bakod, batog ko nga langit. Taore man pa'y mabalo ako na naging din. Nagririmad di asawa na. Tapos siyempre na mabalo, kaya matag di asawa na. Karabihan na Manong Nemi napagsalita mi na ito'y kinimarlon nga asawa. Mabam natin. Sabat nga sikat nagbasbaso. Doon tikat-tikapsan mo. Alala, sa mga patunod, manulang na dyan. Nagbungan tumanin. Ito no, mabalin tuman nga pitin na dyan, agdamay tangang dumakdag ka lang bunga na. Abutong tiramitin. Agbantayat to. Agbantay ka. Noon naskin mo, miyanak itjay. Doon miyanak. Kahit nung pagarigang ngarot na masalamaam, tikapsat ko. Ito lang nga na, makapataya kiti kayong kuno kasta. Maroon, nakamaman. Ang pagtanaga, lumaaktok kas pagarigan, tada ebidensya, papurok ko. Pagmultahan, kung saan, papulis ko, paibalot ko. Yung nagrigat man laya. No, maduktanak kas pagarigan, pagkarigan, saan ang itong ulitan? Ulitan ng tupay agad. Bahala na. Sige. Saan ka rin na pamparutin? Maaaring no saan nang ulitan tumayagtakaw at timubong at timulatan. Awan ti damdamag ko kadakwada ti pamilya ni Dimas na bahala na agtrabaho man kan saan. Di damat ka di umay umut-utang nga mangibagbaga ti awan kadakwada. Taad-adama nun Nemi nga di kiti karuba daat asit ganda. Mabay nga tamod anak, ni Dimas ngumay kanyak, tadang basol na. Kaya yung gawa ng Nemi. Pwede pa pangko, iti tersena, iti nagbabaitan ti sityo mi, kan ti sityo na Dimas. At damay sa damag. Anana,
Ano to ko tayo? Dahil kwarta ni Ising. Kwarta ni Ising. Apay? Napan naglaba, nalipatan ng Jakarayan, itusublian na, awanin. Basol na kapag kaming na malipatan na. Wala nga maumala konsensyan, di nakaala. Mano, sa puno aribo, api tugtugot na Jakarayan nga kwarta na. Nabimbinas na nga itugot na ang tibati ng Jibalayda, at daligit nagtatakaw nga rin Jibalayda. Kaya Jakarayan ako nagtatakaw. Dito ka tinakaskas daw, no apay, no sino ka kaala. Awan tatapan da. Tatapan da. Sana kanumat nga kanubutan. Sino? Diyan kumakahit ng baga-ata, ang ano yung sakit mo. Sino? Hindi sa kapsat mo. Apa ko man atapan da? Iso nga rin tinadanon da ka no, sa Jakarayan. Napan nagkemal. O nga tati, gatang nat ko Kahit nakagatang, na panunod na natin, papanagkemal. Daling sa nagkemal na Dimas. Papanagkemal, na dahil ako na, gatang nat arak, sigarilyo, ano, ananta. Itagsubli ka nun ni Ising. At sa dyan ni Dimas. Madamang nagdigdigos, nagawid nga rodan, at kanot nagkemalan na. Ito damagan ni Ising, no, nakikita na yung wallet na, naglaon ti kwarta. Awan ko na naman. Isa patak, iti batog kong langit. Uri mabaluak. Saan ka ibagano na ita kayo? Nagloko na tayo. Ala, common sense. Isot na dano na sa dikat, apagbiit lang. Malagit na, nagsublasing ko. Kita, kinarawan ako maaari niya lupot ni Dimas. Hindi ka maputing umat. Isupay ka na't makapungtot ni Dimas. Meron taray din ang gatang, Ising, gagas ni nanang na. Sigurado ta. Lumapang kay Jibalita, Dimas agad na imas man sinadang. At naman na yung barkada dan, giinom na agad na imas man pulutan dan. Kasi takit nun tagpukaw. Kahit mo sa sala nga diya katulad, diyan, nagdinamag ba nga natakaw at bukat yung tarong yung kasawa. Pagkinaramid. Nagdinamag ba ka nga tikapsat mo? Kapag ni Nana Carmen, naggadgatang tinateng, kat isot ng nilakwan ni Dimas, tarong yung. Pagsasawa na kita siya isa patak. Ito batog ko nga langit, mga oras mabalo ako na. Kahit nang sakit nga, mabalo ka talaga. Abay, hanap pag-aanong nga ni Esther, nagagat mo ni Esther. Saka man mo. Panasip tuman yung pagpag-antikap sa ito. Baring nadadalan pa lahat, hindi pa magpagaking kuwanan. Kas nagarot tinaramid ko manong nemi na panak, hindi pa lahat na itikabigatan na. Nasapa, kung saan nga nakainom, akang uminom ko na. So, ririing na, kap-kapin. Dimas, ay, mana? Ada ka. Oh, ada nga tama na nakabasulak. Gusto nga ada ka manin. Kapay, ada ka di manin, matingin na namin mo. Awan matiyan mo. Awan mati araw na pinit. Awan mati araw na pinit. Awan. Dimas, mana? Among ka nga saan nga na siya at nga ipakpakam mo ka na anak mo di saan nga nagkaputi na siya. Dahil ka manin manang, manghusga ka manin, pauna ka dinaya, gabo ka dita, inubing tayo, katsak kang kanayon nga matuktalan nyo, akin aramin ka na yun mapugpukaw. Gabo ka dita, dati nga kakapsak katsak na awagan nyo ti mananakaw. Gabo ka dita, di mas tinagang ko, mananakaw ako. Saan ka di mananakaw? Ano ka din nagtakaw? Ano ka din mananakaw? Di mananakaw, kat mga lamang tagikwate saan na kukuha. Nga saan nang ipagpakada. Dapat mananakaw.
Kasi panang takaw mo ka na kitang bunga ti tarong mi. Manang manen. Saan ko tinagtako lang, mat? Ka, siya kong timang ituloy. Isa pa tami, batog mo ka langit. Uy, isa pa tagi, bukod ko ang langit, or mabalawak. Uy, naman hindi ta. Ang mga naman nagmanin, di mas. Hindi ka lang agamak ng mga ibagat kastaloko. Yun, niya kinda nga prinsipyo. Tunukuan, makapungtot ni Apo Diyos ka. Makita mo. Manong nimi adupay siguro di kitiya. Aramidan ti akabsat ko nga aramid na. Nga saan ko nga madamdaman. Tanong mabalin kat siya kung kaya't makidamag kang kuwana, kanakwada. Dito met Esther. Di na kasang siguro pagbagaan ti asawa na. Kinasarita ko ni Esther man. Esther, ay manan. Amom ka tita aramidan ti asawa. Dagiti may pagpapasok kang kuwana. Patsyen. Manang nagsalsal-sudak yung kuwana. Isa patak, iti batong ko langit. Kuna naman. Wari mabalo. Datangar kakagurak yung kuwana. Mabuteng ka. Kaputag pa peso. No. Agpay peso di kita madingaramit na di kami. Kaya't mo ata. Tanuhan ng aramidan kat di matagtrabaho. Hanggang nga piya. Naragsak ka ka di Esther. At asawa kat mananakaw. Gambrod ko na, tatagikuan na, sana nga ako. Narasakakali, nga magtilmon, tinaimas nga taraon, nga tinaigatan kat saan nga, hanga nagrekrikatan ti asawan. Manang bagbaga, medkay, o makita, ti anugutom nga mo, di kin mo paspasama. Bagbaga ko nga, ti mabaling ko. Si kanto pa kapsat na, nakaanding ko, nanitulad kan asawa na ko. Pati di kita, may bagbaga naman kayo. Talag kong kinabot Diyos niya. Sige na ko. Kahit mo kasta nagsasamo kami ng mga manong name siya, ti asawak ka na kita anak mo. Mapagsalita, may ti may pangit kay pamilya ni Dimas. Nga amo di kita anak. Amo yun, mapaspasama ko, bin. Man, mami, mukha. Kinapudno na, ni Kasin Jordan. Sino nga Jordan? Ni Kasin Jordan din. Inauna nga anak na Uncle Dimas. Isa't paki apapaan na, paki dinarugan na. Diyan niya. Kaya ibagbagada nga mananakaw ti ama na. Di abinili. Di pati sa di eskwela yun. Pag dinamag ang asta. Kaya akong pagtrabahuan na Uncle Dimas. Yung pangalan ng tangaw ti pagpiyagan na. Baka sa alangan dito yung lugar na ito, pagtagtakawan na. Ang daduhang barkada na kayo. Pati na iti barkada na, taon matrabaho na, kada naman pamilya na. Baka nagtitinulong na mapanagtakaw. At doon, di ba pugpukaw ka nung akal din, di ba kabing yung mga barangay. Manok, aso. Tikat-kayat nga sa wine. Nga, kada kayo amo yung mananakaw ti ultigyo. Tikapsat ko. Sumati ko nada. Diyak mo tayo napaniknikan. Anak ko, amo yun na anya tigitisan nyo atong rumping atuladan. Yeah? Amo yun na anya matigitinas kayo natuladan nyo. So, sing-singpit kayo, pas nagturbasa, nag-asad kayo, tada kami nga nag-anaka na kayo, kahit nasingpit kami, saan nga man nanakaw ni Daddy o, siya, awan ti pakasalita ka madi, hanak ka mag-apa, hindi. So, gamiyaman kami, Daddy, Mami, siya kaya nga naganak. Ni Kasin Jordan, o rin pakadugdugulan na no, isakit na ni Papang na, sabi sakit na. Saan nga po nung nanakaw na ako? Papilit naman ka nung hangmang na angaman na nakaw ni Ama na. So, ang pagkikabilan na. Mga bulan tinapalabas, ilitag dinamag manong nini. Nung masakit ka no, ni Esther. Di apay. Pinamag hindi sumarong ka, Marlon.
Sadya. Ito yan, Dadimas. Makakita kang tunganin, tipagpungpung tutam di tao, no? Makita ang tunganin, kapsat mo, kata masakit ka nun, Esther. Hindi masakit, di masakit. Kita agasan da. Patumaran da. Ipadoktor da. Ang mga matno da ito, hindi pakatungpalan, tipagbaga ni Dimas. Isa pataki di patol ko nga langit, ore mabalo ako na ano kasi. Imbes ko mga ore matayak. Diyan asawa na, tipagbaga na matay. Expiration ng data, saan nang mamaikat. Ang mga nagpapasumot din. Kabisitahin nila. Ni Dimas, manong name tinadanon ko, kumusta ti asawa? Nga makabangon man. Abay, tsaka mo? Dapat di mo pakita ito. O, matiyan na, kwarta. Kasi nung kami makapataod ka, kwarta, hindi ka magtrabaho. Manang, hindi ka manin. Namin kayat, di ba kangwit ka, di sao. So, maturong ba nga namin ka? Pangalam ko, pang paagas mo iti asawa, hindi ka magtrabaho. Hindi ka ako maimin-mayan. Amo manang, makasutar na medem, makadano ka timanan ko. Dahil siya kadano ka na. Dahil iti, more oray mo isaklag ka, tapabalot ka. Sabi may kang aminaya. Kahit ko lang mamon, nung kasasadyo. Kanawa, bibiyang mo ka na kami. Nakasantumad lang pa nagsasawa, bibiyang mo ka na kami. Mahala kami, numatay kami noon saan. Si Kapitanda. Nagkakarbangan ng akungan. Noon pa nang isakit mo sa asawa, biyak, isakit ko. Siyempre kakit kwarto ngayon, Nester. Nagputo. Apa hindi ka ang-electric pa? Hindi ka ako mga mindromuan. Hindi ka niyate. Nanamiss. So, nakabarbarte yan mo. Ano ba nagigig na? Tsaka mo manan. Kasi na kami maamam, hindi ka kami nagpa-doktor. Ito, di magbagag ni Dimas. Ito pa doktor na ko na, tapos maamam tanong, sakit ko kunak na nun. Tao mo tamuming ito marag, para gurikor. Anak ba't nga gurikor? Nga nakapsutak lang. Ito yung sabat din. Di pa kabud nun, di magbaga, di asawak nga. Uri mabalo akong kunan. Di tulok mo. Kasan di kita anak mo, nakas pagari ka. Sino pa inada? Nagrabot ka. Di sa timaka mo nga mga pangking ka sa ospital. Ala, nagtumpal ka kanya, kagrupot kan. Tamang kitak dito at mamali mo, pangilugan mo, no. Tumawag ka lang ng ambulansya. Ito may nakaalain. Yung kaligabong ko, name nga talaga, nga may pagganti ipag ko, saan ko pangigap-gapuan, itikapsat ko. No, di talo. Nga anak na. Nagsabi manong name di mangagas. Nang dadat reseta, masapo ng magatang, may patumar, may check kang kuwana. Anong sakit na, doktor? Nakapsut lahat. Masapo nga mapapigsa rin ito yan. Na tumato mga organs pag-ina. Tapos na rikas takit na makapagtitinulong dito ng organ. Siguro, ada na unang kapampanutan na. So, ma-depress. Sige, doktor. Ada na problema di pamilyada. Dadya, kawan namin trabaho ti asawa na. Alala. Gadang mami di kito yung misis. At may di pakat kang kuha na. Tama-obserbahan ng gano'n na bigat. Kahit na okay ito yung bigat, mamali mo itong irawarin ito yung bigat. Kapilitan man ang naming at inoona nga anak ni Esther, nga ni Jordan, iso man ang naming pinagpatik. Ito dahil nga labi. Pantayin ni nanang mo ha, ni mamang mo. Walang di, nagyaman kami kang kanti.
Ipagpagapuglang na kayo. Talukas pagarikan, tamapuli na. Mauli na kayo, takawin tamit lang titagsanggasan, kakasin. Dati ang amin amayo kayo. Ure mabalo akong kunan ano ko. Jordan masulod-sud ko man. Among katitian, ang aramidan ti ako? Amo kanti. Kapag nga rin sakit mo pa lang, ikalintik ang pailang ka rin ko laam. Nga suka nung pakatugtukulang na makikab-kabil ka. Pero ang ilang nga, salit ni Bagti amak na rin. Ikat ka na noon di mating aramid na. Saan mo ka di nga magbaganti, amam? Amam matanti. Amam mat. Sige. Bantayang na ron. Sige, antek, yaman na. Naimbagan matlaeng manunemi ni Esther kat nagyam naman kanyak manang gaman sampang nga nabalo ni Dimas. At matlakin ka mga iturong tikap asawa. Esther. Pilitin ni so ng sumpret ni trabaho. Ha? Sige man. Tanong mo no da trabaho na kada da kwarta nga gastusan nyo nga gapot soldo na. Saan na mapanunod no kanteng takaw? Unong dirihensya. Hanan pag-interesante kwarta de hana kwarta. Nadamag ko laengan manunemi nga dan trabaho ni Dimas. Bakit na siya? Napintas ka nun sa pagtrabahuan na. Pagtrabahuan na. Hardinero. No. Hardinero, takurak agad construction worker. Haan mare, ordinaryo. Hardinero. Na may isang balay, kasapulan ti hardinero, kadinanada. Pinagdakkel ti bagay ni Dimas. Sabi ko mga hindi na usaran. No, masusuro na ti mga sikaso, kada kiti masetas, si Atmet, sibukan na, kaikan na, ganaganan na ita. Talagang singsing pwede ni kabagis mo agad, talagang napintas ng dibiyag na. May sa duwa king galitan lumabulan manumnemi na nagtrabaho siguro ng Dimas. Hindi nakastaon ay manumnemi titaray ni Jordan nga kaanak ha, ngayon ako ng anak na. Ngayon may dito pala. Hindi! Papay! Hindi! Humayuan tulungan ni tatang ko, ni papang ko. Sabi ni papang mo, umay tiliwan na kiti polis. Sabi tiliwan da. Ano tinakaw na kwarta, hindi pagiganan na. Kaya nagkungkunan ng arot, kaligri polis. Saan ka tiliwan na umasol ko? Isa patak, hindi batog ko nga langit. Ore, mabalo akong kuna naman anugutin nga tinakaw na kwarta, hindi pagiganan na ang balay. Napang kami, manunemi, kinuyog ko ni Jordan nga nagawid nga nakapanawan di kiti polis na itugot dan ni Dimas. Nadanong ko dito yung agsang-sangit, manunemi di asawa na. Nagtapasamak. Doa nga aldaw nga dito balay ni Dimas, kalpasan nga nagawid. Kahit may magtan kalpasan dito ang aldaw, may magtan tiniliw di kiti polis. Tarang ipanan dyan tinakaw na kwarta. Inten na ka na kami ha. Sweldo ko na na. Nagtakal sweldo mo ko nakatagtagari ko na na. Kahit among madagayam nga saan nga na hanang sweldo dyan tinakin ka. Sweldo na ninayunan na ha. Amo kayo din manang. Nagdaman ni Mading aramid na. Siguro nakakita ti gundaway nga mabalin na takawan ti pagiganan na. Pero manong kasano karakil na. Diyan man mo. Basta
Mangted, sweldo na, kasla times 3, tikado na. Sa adupet, magkikita ka kwarta na. Nakarudog, ginatang nang nabubulor, nga arawatin na. Ang gatangan naman kiti at arawatin, di kita anak may, tapi arawatin. Api natin mo, pinasar din isuna. Among latana nga da, madimanin nga aramid na, tasubsubra mo tin, itadakan kang itisweldo na. Kaungat nagmit, basta nga tinggari. Dakat pa, kumagyaman ko na naman. Kasi mo na pinapanunutin, posible nga masukalanda. Katilawan na itong ibalon. Takalakit ito na na. Saan nga sinsin nga tatahon siguro na kiti nagyanan na. Katuan maanan, manungsod sa amin iti pagbuludan. Ti asawa. Di wow! Tapnog nakam. Baka iti ulit ti pagbaludan agad maramid na talatat agarat sana kukwa. Di ba yan? Tapatayin din sa dyan. Tulungan ko mati kamsat mo. Tulungan ko mati asawa. Tulungan ko mati ama di ka anak am. Napana kiti presinto manong name. Dinamag ko na sa tinutihan ti kapsat. Temporaryo, misis. Kada tiya. Kustudya kami. Noong pwede may pilang at darong kontra kang kuana. Naging kainubigan. Mabaling magpaluspusan. Yung kinapudno na. Sudetan ni Mr. Fernandez. Ito nagreklamo. Baka ipilan ng tikaso. Kinasarita ni Mr. Fernandez. Sir? Apay. Siya tikabsat ni Dimas. Ni Dimas naman na nakaw. Sir, nagpagpakasya kada kayo ha. Nasaan niyo kung mga iuuli titarong? Tadaan jacket mo. Babayak latan. Apay kanunungan ti kapsat mo? Saan ko kanunungan, sir? Kinapudno na ka. Talaga na. Ado nga pa magkatinarabit ko. Inarabit na pa'y kanya. Kada kami. Tinakawan na kami. Kayat mo, natakawan na kantungan nito. Amo, misis, di pa nang konsinti ka dito kasta ti klase ng tao kata. Saan siya? Saan ko konsintiyente as kamsat ko? Apa nga bagam nga yulit itarong kontra keng kuana. Rumay mo na may pumuktias ka na kuana. Kasi kung iti investigasyon kata, saan na nga siya tinakaramidan dan? Ano tinatakawan dan? Dan ko nakakadwa na kayo. Maging kakaragit adlats pala rin kakadwa na. Amo, nga saan nga binukbukor dan di kwarta? Kasano karir kanak ka na. So, 100,000. Di pa kabuklan. Di na mamagpukpukaw ang kwarta. Iso nga, iyulit ti darong. Awang ka dito sa bali nga pamuspusan, sir. Tapos saan nga may iyulit ti darong. Nagpakawan ka na kayo ti kapsat ko. Nagpakawan ka niya. Karingasan ng tungol ito. Amo, misis, ti mananakaw, kat mananakaw tulad ta. Sakit ng data. Saan nga tamit, Mr. Fernandez. Adumati kita balbari ng mananakaw. Kat pangasyo. Okay. Kanak mo na-tax ka. No lagi di tagpakawan ka nagkari. Hindi mas kangronanti amin. No mapasubli na. Tisang ang kasutari po pisos. Saan kon may patulad at itaro. Inig ka na
iti duwa nga aldaw manon name apin nakasarita ti kapsat ko. Napanak nga ron iti nakamaludan na. Kasta mo na iti anong pug naman. Manang, nagkawa nagtimay ka. Manang, piyansahin na. Piyansahin ka. Pakala ko mati pang piyansa ka. Alaman itamat pa ng ibaga. Ti ulit-ulit ang ibaga. Saan nga po nung ti pagpapaso ni Mr. Fernandez keng ka? Isa patam, iti batog mo nga langit, kasta? Nga ori mabalo ka? Manang saan kong ninaramid pa eh. Saan kong ibagbaga pa iti kasdya eh. Kapot anugutan. Anugutan manang. Ngayon pa na mga irikwata. Yung paay ko ti pamilya. Nabinukodan ti sa nga gasot aribo a pisos. Sabi nga kasdya lain ti kasunited mo kanakwalan. Manang, nakadulin nila duma. Sa doon na ituloy na. Tiyan mo kanyan. Na makamuak ng remedyo, irinayon na. Tap na makompleto di sa nga gasot na rin po ang Pisos. Tap na saan ka nga malungsod ito pagpalutan. Pinasarita ko ni Mr. Fernandez. Nagpapakasya kay Juanan. Wala hindi nagpakawan kinagkarika na sa mutong ngululitan. Kaya mapasublit sa nga gasot na rin po ang Pisos. Lipatin na. Tikaso. Manang, nagpapabawi ako. Nagpapabawi ako. Di ka rin kang balbaliw ako, manang. Basta sa anak lang, hindi nga mabalod nga napaod. Sa anak nun nga kararamin, ito sa nga na siya at manang. Ikarik manang. Nasiyado kasta. Umiyang ka pa lang dito eh. Umiyang ka dito eh, dahil tumbigan. Umay ka sa di balay. Tapos nung ited mo kanya, tisa mo pa yung nagastos na kwanta. Tama ka mo kam doon kinimanong mo. Kinikayong mo. Na kumaot pa ilaeng. Katitipo. Ba, or numiti bangko. Tapos nung may sublit sa nagastos na ribo at pisos kini Mr. Fernandez. Imbagat na ito'y iti asawak manunay mi at iti panagkadkad na. Please, sweetheart. Please. Yan na naman, nga tangag balbaliw iti kapsat mo. Kano saan na tangag balbaliw agad? Saan ko itong natulungan? Dito matin, isa patak iti batog ko nga langit. Lulukukan. Aman, sweetheart. Isa patak iti batog ko nga langit. Tulungan iti kapsat ko ita. Ket no talaga nga dinalata kayat nagbalbaliw. Ni Sintapo, awan ton ti may tulong ko kenkuan. Isa patak, di bakod, batog ko nga langit. Di ba may babagadas na? Ngimso ti pagno. Okay? Para malay, di pa nakatulong mo iti kapsat mo. Kumanugot ka mag-araw to or nutan. Tapno laing manayunan. Kasi pa nga nagastos, di mananakaw nga sa gabsat mo. Yung may nga dagos manong nami ni Dimas dito balay nga awit na hindi na pa nagastos sa kwarta. Pero tumanan mo. Gabutin sublim kanya dito eh. Pamaniknik na talaga nga sincere ka iti karim. Umanang isa patam ti batong mo langit. Umanang nagbalbaliw ako. Nagtrabaho ako nito gusto. Nasaan nga agapo yung tinatakas. Nagapuanan. Saan nga agapo yung tinatakas nga arami. Tipakang ko ka rin anak ko. Tapos saan nagtutultulanin ng anak ko. Kaya makakabakas natin ko. Sabi ko man, na matungpan mo. Dahil tumatikarikan ka. Tulungan kita. Ngayon na ulitin, tinaramid mo, tiraramidam, nagtatakaw. Isa patak, tibakod ko nga lang, batog ko nga lang. Saan kanton nga tulungan pa?
naisubli manunimi ti kwarta ken ni Mr. Fernandez ket saan nga nayulipay ti darum. Nagtrabaho ni Dimas iti construction manunimi ket kadalawas nga umay dito balay. Manang, Manong, Dimas, usta? Dito ni, iyonak ka rin utang ko. Kaya manot sweldo mo yan? Kabasitan lang manang. Kasi iti ka rin. Alaw, awate ka, awate. Pag-ujilistaan, lumanot na itinag mo. Yung numarigatan kayo, umasidag ka na kami, ha? O manang. Sige na karoon dyan. Tultulo mo singbat mo, Barok. Barok. Ading ko na mo, anak. Bagagit enjoy pagtrabaho mo construction. Bagagit no, agyawid ka na kita nangingi ng gamit, baka ilakom. Ang matamanan. Baka no, na mabukaw sa diya, sikat papasulad na. Basta nga rin tinasakit eh. Apay, gano'n ka rin mapupukaw. Sak ada gusto papasulad na. Makita mo, kita mitati, buwat aramid mo. Ore saan nga sikat nagtakaw, no, ada mapukaw, kat ada mo da man nanakaw, isikat tudwan da. Kaya ang masama ka ron, magtumba na naman lang, na misplaced naman lagaya. O, nagyamang ka, na misplaced na lang. Kaya nagpukaw ka talaga. So nga saya ate, mida, Dimas, tama nga, ada mapaguram ka takwada, kat pataksin na ka. Ano yung tikit mo sa man? Kaya kituin. So pag ko man, nakabasol ka kanya, kat kagurgura ka. Ada naramid mo kuma, kahit ka nga balsin. Amo ti pang balis ko rin ka. Agala ak. Kat sikantot mapabasol. Kapag nga rin sikat at aramid na. Sabi ko mahal, nasa ang aksat mapasama. So ang balbaliw ka Barok, ang balasang atin ko. Agbalbaliw kan, umanang, manang. Sa baling na Dimas na ito, inasingpo ito. Yung biglasan na nga talaga, manunay kita, namin pinsanin, kay inidyan ni Dimas, hindi kinaagong na. Agong ko na kata, pag-interesan na tisan na kukuha, nga pagtungpalan na, tagikwen na, takawan na. Manunay nagamiyawan man lang arog kang kuha nata, natulungan naman ang bagbagi. Ang durante amin ka nagamiyawan na kinapot Diyos. Nasilawan ti panunod, ti kapsat ko, kat saan nang nibagbaga, ti isa patak, iti batok ko nga langit, ore mabalo Nabayagan nga saan ko nang ngikeng kuha na, data. Nagtutuloy ng turnos kindragsak minsan kapamilya, kanigit anak ko manunay dadami na, iti college. Ito kas kasanulaing, akit mapagradwar min tungkol amin ni Dan, inturtuloy min latamot at nagbangkag iti asawak na yun, iti masapsapulin na ito bisina. Dadalig iti kundaway nga ito mapaglakuan mi, ito rin nung saan ibaga, Dimas na masapul da, hindi ka magtatamagtad ka na kwa da, awatin da man. Pero nga rin, di ba kasalita, manong ginagaman ng lawan iti anos mo ng ornos, kalpasan nga nag-insan kang katitaliana, kaya gaman na kanagitiya, nagdangag ka nagbuya. Sabi ko man na kay Batiak, kita adal, liwliwakan pagsaribingan tibiyag, kanagitipadak na dibingag, kaya nagbuya, more power to your program. Troy, agyaman nga pagkaya mo, Agnes. Thank you, Agnes. Tingin ka pa ng isalaysay, dato'y pasama kitikapsat mo.